Ito ang mga hakbang na kailangang sundin kada linggo upang malinis ang mga parte ng FTP 30 at FTP 60. Hugasan ang lahat ng mga parte gamit ang sponge at sabon. Siguraduhin na gumamit ng non-abrasive na sponge. Linisin ang product canister. Linisin din ang wheel paddle. Linisin ang spiral auger. Linisin ang mga wheel pin at wheel pin fork. Pagkatapos linisin, isa-sanitize natin lahat ng parte, kumuha ng tubig at sundan ang mga steps para sa paggawa ng 200 ppm na solusyon na naaayon para sa food-grade contact surface. Para sa branda ito, ang recommended dilution ay 2 teaspoons o 2 takip ng bote sa 4.5 litrong tubig para gumawa ng 200 ppm na solution. Ibabad ang lahat ng mga parte sa inihandang sanitizing solution ng mga 1 hanggang 2 minuto. Ibuhos din ang sanitizing solution sa loob ng product canister. Pagkatapos, banlawan ang lahat ng nasanitize na parte. Ilagay ang lahat ng parte sa malinis na tray at patuyuin gamit ang paper towel. Siguraduhing tuyo na ang mga canister bago lagyan ng powder para maiwasan ang pagtigas at pagkumpol nito. Tapos na ang lingguhang paglilinis ng mga parte ng FTP 30 at FTP 60. Kung meron kang problema o karagdagang katanungan, huwag mahiyang tumawag sa Nestle Professional Hotline sa 02-8898-0061 o sa Viber Channel 0961069739 o kontakin sila sa kanilang email na nphotline@ph.nestle.com.